Ganda ng sunset. Yan mo. Dito tayo ngayon sa ibabaw ng rooftop para kumuha ng konting footage ng time-lapse about the sunset. Today is May 5, 2021. So, nakuha na natin ang time-lapse yung edit na natin. Let's go! So ngayon, natapos na natin i-repair yung ating washing machine. So ang gagawin natin ngayon ay babarnisan na lang natin siya para maprotektahan yung board at hindi maapektuhan ng pagka-moisture. So, kinakabit na natin ngayon itong washing machine at testingin na natin.